mga friendship, walang magawa ang lola ninyo ngayon dito sa kwarto at umuulan pa ng malakas kaya magtsikahan tayo. Nang mga kabaklaan noong unang panahon, punta tayo sa 4th century BC kung saan itong mga matatapang nating mga sistiraka na mga lalaki ay tinawag na the secret band of thieves. Sino po sila? Itong Secret Band of Thieves ay mga sikat na military noong 371 BC to 300 BC kung saan tina, tinalo nila ang mga Esparta sa tapang nilang makipagpatayan pag may digmaan. Kung mahilib kayong manood ng mga Spartan movies at gladiators Makikita at imagine ninyo ang mga katawan at kakisigan ng mga selected number one military warrior machine noon na ito maglalaway ang mga vavai at mga vaklus. Itong secret band of thieves ay mga walang kinatatakutang tao o sino man kung lumaban Imagine natalo nila ang sikat na mga mandirigma ng mga Esparta? Sila lang ang nakatalo sa mga military might ng Esparta. Gusto ko lang ulitin, itong secret band of thieves ay mga lalaking lalaki na mahilig din sa kapwa lalaki pagdating sa hadahan o sex tulad ni Alexander the Great. Tatlong daang mga lalaki sa army na mga matatapang sa digmaan. Ito, ito sila na pinili ng kanilang gobyerno sa Thebes. Yung, hindi po yung magnanakaw ha, Thebes, pa, pangalan ng lugar. Spelling is T-H-E-B-E-S. Uh, pinili ng gobyerno ng Thebes na si Gorgidas dahil sa kanilang ability at mga military merit na kahit sino kaman. Mahirap o mayaman, pag magaling ka sa digmaan o patayan, join ka. Ito ang sabi ni Plutarch. Upang iharap sa kung ano-ano mang digmaan. Itong tatlong daang matatapang na mga lalaki ay mag-aasawa sila. Meaning, 150 couples na mga mandirigma noong 4th century before, before Christ. Mga napanalo nilang digmaan ay ang Battle of Tigir Tigira noong 375 BC sa Bosian City of Orkominus mga naunang pinanalo nila ay ang The Battle of Leuctra in 371 BC kung saan tinalo nila ang mga magagaling na Spartan na mandirigma. Imagine nyo ha, tinalo nila yung uh, Sparta. <laughs> At ang The Battle of Cheroni, Cheroni, Cheroni. Kala ko Cheronia. In, 3, in 338 B.C., Ki Philip of Macedon. Kilala niyo ba itong si King Philip uh, of Macedon? Siya po yung tatay ni Alexander the Great. At isa po siya sa mga nasa historical record na homosexual. Kaya nga hindi niya uh, hahaba itong istorya ko kung bakit naging uh, semi-god si Alexander the Great. Uh, dahil nga may relationship sa kabaklaan nitong si King Philip of Macedon. Na kinalaunan bandang huli itong uh, uh, Isparta at uh, mga nga ang mga secret band of thieves at Sparta ay nagsanib uh, nagsanib puwersa sila bandang huli sa history. So, what will you expect? Kaya at the end ang mga Sparta ay naging katulad rin na nitong mga secret band of thieves kung papaano kasi ginaya nila kung papaano naging matatapang sila tinalo sila eh yung mga Sparta natalo no pero bakit hindi sila sumikat sa Hollywood movies at mga sa pelikulang tabing kasi ang reason lang is mga kabaklaan ang istorya nila pag-iibigan ng mga lalaki sa lalaki, papano nagkakagustuhan. So, in short, hin yung karamihan ng mga movies tulad ng Sparta, Spartacus, mga um, gladiators, mga pinakikita lalaking-lalaki lang, which is totoo din naman. Kaya lang, bakit hindi nila ipinapakita yung kabaklaan? Anyway, bakit? ba itong mga kapatid natin ng mga Bendinger sing ang pinili ang piniling ng gobyerno nila noong unang panahon ng mga Greek and Romans isa sa katwiran nila kung bakit itong mga magjojoyong uh, lalaki sa lalaki ang pinili nilang maging uh, Uh, the best military warrior Kasi walang problema Pagdating sa military O sa digmaan Plus pag natsugi kasi Ang isang jowa nila Yung limaw magjowa Natsugi during war Lalong tumatapang At nag-iisip kung paano niya ipaghihiganti ang jowa niyang natsugi. Kaya ang ending, winner ang mga sistiraka natin sa digmaan. Kaya tumatapang kasi tinugi mo yung mahal ko sa buhay o oh, magpakamatay na din ka ako para magsama kami sa langit. Kasi magsasama, yun din ang turo sa kanila nung unang panahon na pagdating kayo, pagka natsugi na kayo pareho, papupunta kayo sa langit at doon kayo magsasama. Oh, yun yun, yun dahilan yung kung bakit walang uh, ano sila kung mamatay man sila o mabuhay. Sa Roma naman, kaya pinipili nila ang mga magjowang lalaki sa lalaki para pag sila sa ibang bansa na hawak ng mga o nasakop ng mga Roman, um, hindi sila mahuhomsik, mahuhomseks, hindi <laughs> ba? Oy, okay, kung isa kang lalaki, military, tapos asawa mong babae Nandun sa uh, Roma, sa Roman, uh, sa, sa Roma, tapos ikaw ay nasa Greece o nasa Asia o nasa ano. Edi mahumsik ka, mahumsik yung mahumsik yung mga military o mga general at uh, gustong uh, makita yung kanilang anak o asawa so in short kaya yon ang dahilan kung bakit uh, kinukuha noong unang panahon ang kapwa lalaki kasi yun nga magagaling sila sa patayan o sa giyera uh, kaya uh, noong unang panahon sikat ang mga vayot sa military at sa iba't-ibang larangan ng strategy sa pagpapatakbo ng kanilang gobyerno. Dahilan kung bakit nauso na ang mga hari o leader ay dapat may kabit o jowang baklush. Dahil itong mga vayot ang nagbibigay ng tamang suhistyon o political advices sa hari at pag masyadong loyal sa kanyang jowa, o leader gumaganda ang takbo ng kanilang uh, gobyerno konting kalaman kasi sa mga ano lang ka lang tungkol sa pagiging lasingero kasi doon sa Greek history may isang uh, ano tawag ka nito may isang Diyos na lasingero na gumawa ng tao. Ang pangalan nitong Diyos na ito ay si Prometheus at uh, nalasing na, na at gumawa ng lalaki na yari sa clay. Pero nang maluto ang clay ay naging babae dahil sa kanyang kalasingan sa maling paghulma ng clay na tao. Kaya lumabas tuloy lalaki at babae sa isang clay. Hmm. Advertisement lang yon. Balik na tayo sa issue o sa pinag-uusapan natin. Paano naman unti-unti nawala ng tiwala ang gobyerno sa mga bading sa military? Paano pagdating nitong mga nakalipas na digmaan natin dahil sa kabaklaan, uh, doon tayo, doon ko rin sasagutin. Ito ang kwento kung bakit nawala ng tiwala ang mga government leaders sa mga bading nitong mga nakalipas na World War. Dahil, ito, dahil dito sa mga Russian, pag alam ng mga Russians na ang nasa mahalagang posisyon na inilagay ng Amerika, European ay bading, ang pinapadalang mga counterpart nila ay mga gwapong lalaki na handang ipasubo at sumubo ng mga tsururot nila na para makakuha lang ng mga intelligence data ng kailangan nila habang nagtutukcakan uh, o naghahadahan itong mga in, uh, kalaban kinukuha ng mga intelligence uh, informations o data itong kahadahan nilang bading at ito namang bading kapag uh, nalasing o anumang gawin lahat ikinikwento doon sa kalaban kaya doon nawala ng tiwala alam na nating ang kakatihan ng mga bayo pagwapo at ang noticing hmm give nang give sila ng mga secret information ng kanilang gobyerno parang istorya sa Egypt mythology na na uh, yung sigada si, si God Horus at ang kanyang tito na si Set kung saan naghahadahan sila pareho para matalo ang isa't isa. Hindi ba? Yung sa Egyptian Horus at saka si Seth. Mm, naghahadahan sila pareho. Pareho silang lalaking Diyos ha. Kaya lang uh, nag-aanohan sila, naghahadahan para matalo nila ang isa't isa. Ganyan ang nangyayari noon. Mga siguro, let's say 50, 60, 70s. Ganyan. Later, nang malaman ito ng mga Western government, pag nalaman naman ng na mga lalaki Rasyan naman ang nasa mataas na pwesto, pinadadalhan naman nila ng mga babaeng magaganda, itong mga Rasyan na lalaki. Kasi ang mga Rasyan ay nilalagay nila mga lalaki, hindi mga bading. <laughs> ang ginawa naman, o oh, sige, uh, itong, uh, anong ito, o oh, sige, padala tayo ng magaganda para makakuha ng mga intelligence report. Kaya ang ending, puro government scandals ang lumalabas sa mga newspapers at sumikat sa mga Hollywood movies yung mga scandal scandal sa mga secret agent oh papano next time ulit tayo magtsikahan ng mga kabaklaan noon kabaklaan ngayon huwag kalilimutan mag-subscribe sa lola ninyo at iklik. Oh, sige, hanggang dito na lang. Bye-bye!